Hello! What's up again mga friends? Narito na po ang karugtong ng part 1 ng aking vlog sa may bayan ng Manawag dito sa lalawigan ng Pangasinan. Pero bago nyo panoodin ay huwag nyo munang kalimutan i-like at subscribe ang aking channel, Vlogsi TV. Okay? Ito na ang part 2. Nood na! Olala! Hello my friends! Like, comment, subscribe. Watch now. Vlogsi TV. Whatever the topic, vlog it. Oh, ito yung palengke nila no. Dito sa Manawag no. Ito no, mga gulay. Tara, pasok tayo. Yan no. Yung mga binibenta niya, mga prutas. Malaking pangkuan no. Singkamas. Yan kanyang binibenta ng mga longganisa, mga manok, mga mansi. Ayan, mabili ng mga gulay. Ayan, mabili ng mga karne ng baboy. Ayan, sama natin sa vlog si Madam. Hi! Bebentang mga manok yan, oh. Ayan. Dito, karamihan dito, no, bili ng mga manok, baboy. Dito yung bilihan ng mga isda, dito. Dito, ganito, gulay. Yung mga gulay dito, yan, dito, gulay dyan. Diba tayo, sa mga isda na lang, punta tayo dito. Yan, binibenta niya ang isda, yan. Magkano bagos niyo, madam, mga ganito, 150 na yan. Bunuan bagos to? Opo. Bunuan bagos, 150 to. Ito, ano isda to? Pampano. Laki Yan yung original na pampano. Magkano to? 380 lang po. Malaki siya, no? Pampano daw ang tawag niya. Binibenta nilang isda. Yan. Malaki itong pampano na to. Ito, espada sa. Ayan. Ayan. Pasok tayo dito. Ayan. Ano itong pangalan to? Na isda na to? Espada po. Espada. Makano to 350. 350 daw. Malaman din to, no? Malaman din, no? Okay, thank you. Okay. Yan natin pang may iba ditong binibenta nila. Usit, yan. Hipon, yan. Magkano hipon niyo, madam? 400. Magkano? 400. 400 daw, 1 kilo. 400 1 kilo. Tilapia, magkano tilapia niyo? 50. Per kilo man. Ano to? Tilapia sa native, dito native, no? Iba yung native. Yan wala ka lang po. Ito yung matabang na Limasap, yan. Magkano yan, madam? Ito sir, 250. 250 daw, yan, 250. Sinasama ko kayo sa vlog, ha, vlog. Ay. Kaway kayo, madam, vlog. Yan. Hipon. Yan. Tama, yan. O, makano tong pusit mo? 160 na lang sir. 160. Bonus bangus, makano, madam? Guys sir, malalaki ito. Makano yan 170. Ay, 170. Oo, malaki na nakita ko. Dalawa pa. Fresh ito. Pwede. Ayan, yan, mga pusit nila, malalaki, oh. Pag ganito, makano? 160. Oh, 160. Oh, 160, 1 kilo daw. Itong talaban nyo, makano isang baso man yan? 50. 50 daw, yan. Okay. Tapusin ko muna itong vlog ko. Yan.
Ito, oh, mayroon silang isda. Ang pangalan nito. Wala yung nagbebenta dito, no? Siguro umiihis, no? Wala dito. Ayan, mga benta nila, no? Ito po ang ano, bilihan naman isda, no? Dito sa Manawag, no? Kasinan, no? Oh, may tahong ni Carla. Bakalo itong tahong nyo? O, 120 per kilo, no? Maliit. Walang red tag ngayon, oh. Wala, araw-araw pa na nagtitinda. Kasi sabi doon na mayroon daw red tag sa ano ata eh. Sa Bulino ato, sa mga ano. Sa may handa, alam mo. Ato, anong isda na to? Sapatero. Kapatero. Yan. Yan. Tilapia na. Tilapia to na. Mukha yung tilapia nyo eh. 100. Oh, Yung may 100. mura, 50. Ito 50 daw to. 50. Yan oh. Yan. Ano magiging Dala niya. Oo, magiging artista kaya akong direktor. Ay, vlogger lang po may guys. Come on, shout out kayo na to. Pararatan. Welcome to Manawag daw, free taste. May free taste ba? Tayo. Ayan. Okay. Hi guys. So, ganun na lang na. Welcome to my vlog. Oh, ayan. Paalam na tayo. Oh, yan to. Ayan. Oh, yan. Sige. Okay, thank you. Salamat. Ayan. Patis. Ayan. Lukaw. Ayan. Oh, ayan. Ito po yung mga makikita dito sa palengke ng Manawag na. Hindi na tayo pupunta doon kasi pare-paras lang. Ang binibenta nila. Ayan. Sana mga manok, mga frozen foods doon. Binibenta ng frozen foods. Manok, mga ano, langganisa. Yung palengke ng Manawag, Pangasinan. Yan. Yan. Ano, no? Yan. Hi! Ayan. Okay. Yan. Yung mga binibenta lang nila dito, pare-pras lang. No? Oh. Ayan, oh. Oh. Ayan. Oh. Yan. Binibenta lang nila dito. Na lang no. O, ito pa yung mga makikita dito sa ano, sa palengke sa Manawag, Pangasinan. No? Yan. Yan. Okay. Yan. Ayun. Yan. Ha? Yan na. Okay. Yan, kita ko na sa inyo, no? Yan. So, ito guys, no, yung Manawag Public Market. Okay. Tara mga friends, no, punta din tayo doon dito sa ano, sa may Rizal Park, no. Dito rin sa ano, Manawag, Pangasinan, no. Katabi lang ng church, no. Yan po yung church, no, yung Our Lady of Manawag, no. Katabi lang niya to, itong Rizal Park, no. Tara, punta tayo. Tayo ulit tayo, pero ingat, no. Hirap na, baka masagasaan tayo. Yan. Ingat sa pagtawid lang po. Yan. Ayan. Ito po yung Rizal Park, no? Okay. Ayan, pasok tayo dito. Ayan, nakita po. Ayan, no? Galing tayo doon, no? Galing tayo doon sa palengke, no? Ayan, papasok tayo dito sa park. Itong Rizal, no? Rizal Park. Pangalan. Kita nyo na dito. Tinawag na Rizal Park kasi nandito yung ano, statwa ni Jose Rizal. Yan po. Yan o. Kita nyo. Yan. Yan po yung statwa ni Jose Rizal. Kaya tinawag na Rizal Park. No? Yung dito o, yan, simbahan po yan. No? Yan po yung Our Lady of Manawag. No? Yan po din yung daan, no? Papasok doon, no? Tapos ito din yung pwede ka rin dumaan dito, no? Pwede rin exit dito, no? Yan. Para
makita nyo ang kabuuan yung sumpat ng Taytay. Ito na. Yan. Galing tayo doon, no? Entrance. No? Yan. Ikutin natin, no? Ito na. Ayan po, no? Yan na yung ano, papunta sa church. Sa Our Lady of Manawag, no? Ayan na, no? Ayan. Dito, bawat pumasok dito. Bawat pumasok dyan. Ayan. Hindi rin pumasok, no? Yan na yung papuntang simbahan. Papuntang simbahan. Dito yung ng resort park, no? Katabi lang ng simbahan, no? Dito sa Manawag, Pangasinan. Okay? No, mga friends, na tayo na. Uwi na tayo, no? No? Uwi na tayo ng Mangaldan. Sakay na ako. Ay, nako, friends, no? Ako, sobrang init. Sabay ko tumbas ko, nakahinga, no? Ayan. Nakakapagod, no? Ayan, bali pinakita ko sa inyo ang ano, no? Yung bayan ng Manawag, Pangasinan, no? Pinakita ko yung simbahan, yung resort park, yung garden ng napit sa may simbahan na kung tawagin ay Rosary Garden, no? Tapos yung sa palengke, no? Pinakita ko din, no? Yung mga nabibili doon, yung mga isda, karni ng boy, no? Manok, no? At iba pa, no? Na makikita nyo, no? Okay? Doon nakita ko din yung mga binibenta nila doon sa may gilid ng simbahan, no? Dito sa Manawag, no? Pinakita ko yung mga pagkain, gaya yung mga binibenta nilang pasalubong, mga prutas, no? Saka mga ginagamit nyo sa mga bahay, gaya mga walis, no? Yun po ang karamihan nakikita, no? Yung mga sa gilid, no? Sa may simbahan doon sa Our Lady of Manawag, no? So hanggang doon na lang tayo, no? So ano, ito sumakay na ako, pauwi na ako sa amin, no? Sa Mangaldan, no? So ano, kita ulit tayo sa next vlog ko, no? Pero bago ko umalis, no? Okay, bago akong tuloy magpaalam, huwag niyong kalimutang mag-like, no? At mag-subscribe sa aking channel, no? Yan po, yan, kita nyo, Vlog si TV, okay? So, ganoon na lang po, no? God bless po, okay? Bye!